Hello mga kaibigan! Welcome to my channel, Aling Kusinera. Magluluto tayo ngayon ng ginataang dahon ng kamote. Kailangan natin ng niyog. Ayan, pinakudkod ko na 6 na niyog. At yan, nang makudkod na siya, ganyan na, ganyan karami. Ito ang mga sangkap, paminta, sili, sibuyas, bawang at magic sarap. Samahan natin ng bagoong alamang para mas lalong masarap. Ayan na siya. Ngayon, ang dapat natin gawin, ihalbos yung dahon ng kamoteng kahoy, pakuluan. Ayan, at nang maluto na, i-drain natin siya or salain natin yung tubig. Ayan, pagkatapos hugasan natin ng tubig na malamig para hindi siya mainit kapag ating piniga. Ayan, dagdagan natin ng tubig. Ayan na po siya, mga kaibigan. Ito po yung dahon ng kamote, talbos ng dahon ng kamote, kahoy. Ayan, pipigain na natin siya. Ayan, kailangan pigang-piga para hindi po siya mapait. Yun nga pala yung dahilan kung ba't natin siya inihalbos. Pinakuluan muna sa tubig ng mga 10 minutes, 10 to 15 minutes. Para maalis yung pait niya. Ayan, tapos pipigain. Pagkatapos niyan, gagayatin natin. Ayan. Hihiwain na natin siya. O, diba? Parang karne. Ayan. Ngayon naman, gagatain natin yung niyog. 1.5 basong tubig yan. Yan yung unang gata. Tawag dito sa amin sa Batangas ay kakang gata. Yan. Yung unang gata, yan yung inilalagay kapag paluto na yung ginataan. Para mas masarap. Ayan. Ayan siya. Parang gatas. At ito naman yung pangalawang gata, mga kaibigan. Ilagay natin yung bawang, sibuyas, siling berde at siling pula. At ilagay na din natin yung bagoong alamang. Siya yung magsisilbing, magbibigay ng alat, ng lasa. At dagdagan din natin ng konting asin para nasa sa inyo yun. Kung kulang sa alat, lagyan nyo ng asin. Ayan, hayaan natin kumulo, halu-haluin. At tapos, ilagay na natin yung dahon ng kamoteng kahoy. Ayan. Ayan yung apoy, yung lutuan ko. Sino sa inyong nakapagluto na sa ganyan? Wala kasi akong gasol. Kaya sa kahoy muna, tayo magluluto. Ayan, haluin natin hanggang sa lumubog. Mabalot ng gata yung dahon. Ayan. Ayan na. At kapag naiga na siya, lalagay natin yung pangalawang. Ito yung kakang gata. Yung unang gata pala to. Ilalagay na natin siya. Ayan. Para creamy. Ilagyan po natin ang paminta. 2 plastic, 2 balot to na paminta. Ayan. At isunod natin ang magic sarap. So, nasa sa inyo po yun kung maglalagay kayo ng magic sarap or hindi. Ayan, halu-haluin po natin. Hayaan natin kumulo sa loob ng 15 minutes. At pag iga-iga na siya, yan. Sarap. Ayan na po ang ating ginitaang dahon ng kamoting kahoy. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel, Aling Kusinera. God bless!